Hello and welcome to another episode of Kuya Dev Tidbits Podcast At ako si Rem, ang inyong Kuya Dev So, isa sa mga advocacies ko talaga is to help people get into tech Or get that jump successfully to the tech industry at madalas sa tanong sa akin na uh, paano nga ba talaga? Uh, paano makatalon from another industry to the tech industry? And yung madalas kong makita is takot karamihan ng na mga nagtatry uh, nagtatry na tumalon na mag-submit na or mag-apply na sa mga kumpanya na nangangailangan ng mga tech talent. It's a common theme. Parang dun sa mga nakaraan naming meetups, ganun din. Na may mga darating dyan, nagtatanong, kailan daw ba sila dapat mag-apply na? And most of them, ready na eh. Pero andun yung takot. And I understand. Kasi and, nanggaling din ako doon. Nakakatakot nga naman na mag-apply lang basta-basta, di ba? Tapos, malalaman mo, hindi ka pa pala ready or nasabihan ka na ng kumpanya na ina-applyan mo or ng interview, interviewer na you're not fit for the role. Pero, through my experience and through the experience of other people who have done it, Lagi lang namin sinasabi, mag-apply ka na. Kahit feeling mo na hindi ka pa ready, mag-apply ka na. Ganto lang yan eh. Ang kailangan mo lang naman mag-take chance sa'yo, isang kumpanya lang. Depende yan, kung gusto mo mag-employado, or nag-freelance ka, isa lang ang mag-take chance sa'yo, malaking bagay na yun. Yun na yun. Kumbaga. So, pataasin mo yung pataasin mo yung chance or pataasin mo yung percentage or yung sinasabing tama, chance. Na, mag, na, na, may, na may isang kumpanya na makita ka as valuable or fit na for the role na hinahanap nila. Like, paano mo gagawin yon? Parang ano yan, parang contest, di ba? Parang contest sa, sa TV or kunwari sa It or ano ba yung mga noon show dyan na dati eh, pinagsasubmit ka ng ano, pin, ewan ko lang sa mga bata ngayon kung inabot pa nila to. But pinagsasubmit ka ng mga entries through mail tapos may proof of purchase or, or, something para dun, mas, para dun sa raffle nila then the way that you can increase your chances of winning is by sending more entries in the same way pwede mong gawin yan dun sa job hunt mo for that hunt, for, for your hunt for that first tech job. Damihan mo lang yung entries mo. At huwag kang matakot kung lagi ka nare-reject. Kasi nga, isa lang naman ang kailangan mo eh. Isa lang naman na oo ang kailangan mo. Di mo, kala, di mo sila kailangan umuo. Lahat. Maganda, oo. Maganda nga naman na marami sa kanila umuo. But ang goal mo lang while you're starting out is for just one of them to give you that to give you that chance and that yes na oo kukunin ka namin from out of that sabihin natin 100 submissions or ap applications isa lang yung uh, isa lang yung kailangan mo doon. Hindi mo kailangan sila lahat. 'Di ba? So huwag kang matakot na yung first sabi nating 10 applications mo, 20, 30, 40, 50 applications mo panay no ang sagot. Okay lang 'yun. Okay lang 'yun. Huwag kang matakot. We've been taught na dapat laging perfect, na laging on the first try makuha mo na agad pero hindi gano'n yung buhay eh hindi gano'n yung job job hunting eh ano siya eh? may kasamang luck of course kailangan dyan yung skills may kasamang luck and ano rin, timing but more importantly maraming entries Or maraming applications. Doon kasi lalaki 'yung chance mo na, mag, na magkaroon ng employer na o o sa So yeah, besides besides that, besides the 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 the, the goal na may isa lang na yes. Also, it also helps you na matuto o matutunan yung yung interview process. Na practice ka eh, di ba? Every rejection, matututo ka. Malalaman mo kung ano yung kailangan ng industry or paano mo yun, yun Paano mo laruin yung yung interview process? Makikita mo yung mga technique ng bawat ano kasi pare, halos pare-pareho rin yung ano eh, may mga patterns yan eh na, na ina-apply eh. Makikita mo yung itong si gantong employer, ganito yung ginagawa. Ito, mahirap yung mga exam niya. Ito, hindi related dun sa dun sa inaral mo. Parang ganun, iba-iba yung approach pero may mga patterns. Tapos, makikita mo ngayon pagka ayun, nasasanay ka na. Pagka pumasok na naman sa bagong interview, alam mo na paano i-approach or may idea ka na. Ano yung i ano yung kailangan mo i-expect. So, with every rejection, nag-level up ka. Nagkakaroon ka ng mas maraming inputs or insights dun sa interview processes na makakatulong sa'yo sa next interview mo. So, not only is sending multiple entries or multiple multiple applications to multiple companies, increasing your chances. The way that you are learning that process, nakakatulong din yon sa pagtaas ng chance mo na makakuha ng first job mo in tech. Actually, even in other, other industries, ganun din eh. Pero sa tech, sa, sa tech, kasi parang may ano eh, may may special na phenomenon na ang pinakamahirap talagang trabaho makuha is your first job. Kahit na career shifter ka, kahit na graduate ka ng computer science or IT, it's always that first job na mahirap. At yung good news naman doon, pag nakuha mo yung first job mo, yung mga susunod na, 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 opportunities, sobrang mas madali na. Sila na yung lalapit sa'yo. Kasi nga, someone already took a chance on you. So makikita ng mga recruiters at ng mga employers na may ano na sayo, May nag-take a chance na sa'yo. So medyo yung risks sa kanila, bawas na. And this is this is a real story. Marami nang ma, ma, madalas mangyari to sa mga nakakatalon sa tech industry and even, you know, even computer computer science graduates na pagkatapos talaga nila makakuha ng first job nila. Biglang nagdadagsaan yung mga recruiters para kunin sila or i you know. Nakakatawa nga eh, di ba? Parang kasi totoo eh. Sobrang kulang ng ng tech talent. But still, companies aren't willing to gamble on people na wala pang experience or wala pang former employer. Pero, pag may nakita nila yung talent, eh may previous em uh, tech employers na, dun, kandara pa sila. Eh laki-laki ng supply ng tech talent na zero yung experience. And they're not willing to risk getting talent from that basket. It's absurd. But currently, it's how it works. hopefully it changes um, my company ganon mejo iniisip na yan eh Papan natin na we take people without zero without any experience and create something na create a system na we train them then eventually talaga will full-time employees in no the company I have a friend um, from Free Code Camp Manila. Na he has already his, comp his own company, a software development agency. Naginagawa na nila lang ayon yun. hire sila ng anyone, even without, without, with even people with zero skills in tech. Basta willing lang matuto. Tapos nag-apply sa kanila. Kinukuha nila. Wala sila nare-reject. Tapos tinitrain nila. Tapos eventually, pag medyo ano yun, magal mag magaling ka, marunong ka, ina-absorb ng company nila or nire-refer nila doon sa mga clients nila. So that's a, that's a start. At may mga iba na rin gumagawa niyan. But sa, especially in the Philippines, hindi pa ganun. So, what I suggest is, if you're on the fence, na parang natatakot ka pa rin mag-apply for that first tech job, mag-apply ka na. Kahit natakot, na kahit natakot, natakot ka. Kahit na ayaw mong ma-reject, mag-apply ka na. Tapos, pag na-reject ka sa first job mo, apply ka uli. Apply ka uli. Rejection, apply. Huwag kang matakot. Again, the more entries you send, the more chances of winning. It's, it's a funny, it's a funny uh, phrase, but ganun siya. Sa current, uh, sa current uh, uh, Job hunting, or first job hunting uh, atmosphere. ngayon So yeah, with that I I end this uh, episode, and uh, I hope, sana magkaroon ka na ng courage to apply to companies, and I wish you good luck and see you next episode.